Hello! What's up? Sir Howard here. Kumusta kayong lahat? I hope everyone's doing well. Today, pag-uusapan natin yung tinatawag na Law of the Environment as inspired by the book of John Maxwell entitled The 15 Invaluable Laws of Growth. So, as I always say, yung mga may hilig sa personal growth, motivation, and self-help books, I highly recommend you read this book by John Maxwell. So, isa nga sa mga chapters of this book is the law of the environment which we will discuss for today. But before that, I want you to first reflect. When was the last time you recall yourself performing something at your best? Kailan yung huling araw o yung huling panahon na masasabi mong sobrang galing mo sa ginagawa mo? Sobrang okay ka? So, pause the video and then I want you to recall that day where you were at your best version performing something. And then, after you recall that event, I want you to ask yourself, anong meron, bakit ganun kag kagagaling doon sa ginagawa mo? Anong factor ang makakapagpaliwanag why you were performing in such a high level? According to John Maxwell, one of the reasons why we perform at our best is because of our environment. Ito yung, ito yung space na naroon tayo external to us or sa Tagalog, ito yung mga bagay na nasa labas natin. The reason why we are doing something at our best is because we have environmental support. If you take a look at the drawing, imagine this is you. Ikaw yung puno na yan, namumunga ka, ang galing-galing mo sa ginagawa mo. The reason why you are like that, it's because you have external support from your environment. Merong mga puwersa around you na nagbibigay sa iyo ng suporta ah, kaya ka magaling doon sa ginagawa mo. Force 1, 2, 3, 4, so on and so forth. These are all external to us. In fact, sabi ni John Maxwell, merong mga pangalan yung mga forces na yan that will consist of the components of our environment. Ano ba yung mga different components of our environment? People, books, technology, system, and the culture. So, lahat ng bagay na yan na external sa atin, they combine together and they have a very big contribution to to our overall personal growth. Kaya tayo nag-grow, kaya tayo gumagaling, kaya tayo nagiging fruitful sa mga ginagawa natin. It's because of those forces that are found within our environment. So, that's what you mean by the law of environment. Given that, I want you to pause this video and recall or to identify the different components of your own environment. I visualize nyo kung sino yung mga tao in your environment that contributes to your growth. Ano yung mga books na meron ka that contributes to your growth? Ano yung mga technology na available sa that contributes to your growth? And of course, the system or the culture na nasa paligid mo na sa tingin mo nakakatulong sa iyong personal growth. Isaisahin mo yon, visualize. People books, technology, system, or culture. So everything that you see inside your head are all components of your environment na mahalaga nga sa ating personal growth. Now, you might ask, why are we even talking about environment kung ang topic natin is on personal growth? Because according to John Maxwell, there is a very strong link between the two. In fact, sinasabi ni John Maxwell, kung gusto mo talagang ma-achieve yung personal growth mo, one very crucial factor to consider or to check on is your external environment. Whether or not you will grow as a person highly depends on your external environment. Kaya yun, yun yung pag-uusapan natin ngayon. What are these different principles that we need to remember when it comes to our external environment in connection to our personal growth? Sabi ni John Maxwell, principle number one, our external environment is an important ingredient for personal growth. I love that word ingredient sa Tagalog sangkap. Parang pag nagluluto ka, para mabuo ang isang ulam, kinakailangan marami kang mga sangkap na pagsasama-samahin so that you end up having a dish. Ganon din naman sa personal growth. Kung yung niluluto natin ay personal growth, isa sa mga sangkap na dapat meron tayo is our environment. In fact, yan nga yung sinasabi ng law of environment as paraphrased by John Maxwell. Sabi niya, the law of the environment says that growth thrives in conducive surroundings. Imagine there are two people in front of you. The other person is growing and the other person is not growing. Ano ang dahilan bakit yung isang tao umuunlad, nag-grow, habang yung isa hindi? pwedeng pareho lang naman sila ng level of intelligence, pareho lang naman sila siguro ng, ng number of skills that they know how to do, but what will make them different is the environment that they are in. Yung isa kaya umuunlad na sa magandang environment, yung isa kaya stagnant, hindi siya nag-grow, ganun pa rin siya kasi wala siya sa magandang environment. That's how crucial environment is in determining whether we will grow or not. Mas magandang halimbawa dito is the analogy on flowers. Bakit merong mga flowers na talagang nagbo-bloom at may mga flowers na nalalanta? E pareho lang naman silang flowers. Pareho lang naman silang nakalagay sa paso. Pareho lang naman silang aspeto ng halaman. The answer, differences in the environment. Posible kasi na yung flower na namumunga o yung flower na nabubuhay at maganda is in the right environment. Naaarawan, nadidiligan, napaka-nutritious nung, nung soil na kinatatayuan niya compared to the other set of flowers na natutuyo maybe because the flowers are not in the right kind of environment. So, yun yung sinasabi ng law of environment. And did you know that the law of environment is proven scientifically With the study of the maze dull and the maze bright rats, this is a very popular psychological experiment experiment that shows how powerful environment is in shaping ourself. So in this experiment, dal merong dalawang grupo ng mga daga, the maze dull rats and the maze bright rats. So the dull and the bright. Yung mga dull kaya sila dull, uh, hirap silang mag magsolve ng maze. While the bright rats, the reason why they're bright is because they can easily solve the maze. So, these experimenters, hiniwalay nila yung grupo ng mga dull rats sa mga grupo ng mga bright rats. And then in the experiment, sinubukan nila na iba-ibahin yung environment where these rats are being reared and they want to find out kung babaguhin ba natin yung environment nila, magbabago din ba yung kanilang capability in solving the maze. Well, this is what the data is showing, i-zoom in natin. Take for instance, if those rats are put in a poor environment. Pangit 'yung environment, boring, wala masyadong stimulation. According to the data, walang pinagkaiba 'yung performance ng ng mga maze dull at saka ng mga maze bright rats. Walang pinagkaiba dito sa poor environment. So, in terms of number of errors they make in solving a maze, halos magkapareho lang silang they're not doing well. But I want to emphasize on the performances of the bright rats. Remember, these are bright rats. Talagang matatalino tong mga daga na to genetically ha. Ay, hindi ko lang dinasabi in the experiment, the dullness and the brightness of rats also depended on their genetic quality. So, yung mga bright rats dito, genetically talaga matatalino sila. But if they are placed in a poor environment, hindi lumalabas yung galing nila and they are performing in the same level as the dull rats. But take a look at what happens kapag in ng mga experimenters yung condition. From poor, let's move to normal, biglang gumaling yung mga bright rats. Kumunti yung errors nila in solving the maze. So, from here, bumaba yung error dito, lumabas yung galing. Question, ano ang nagpalabas ng galing ng mga bright rats? It's the better environment. But the story is not yet done. Dito talaga nakakagulat yung result, no? Kapag i-rear mo naman yung mga rats na ito in a rich condition, meaning the environment is very stimulating, It's very entertaining. Marami mga mental activities na pwedeng gawin yung mga daga in that environment. Take a look at the data. Even the dull rats perform as better as the bright rats. See, yung yung bilog dito na puti ay yung mga dull rats, no? Halos wala na silang pinagkaiba sa galing ng mga bright rats. So ibig sabihin, even the dull rats can improve big time intellectually kapag nagiging maganda yung kanilang environment which again proves the point of the law of environment that environment is very critical in a person's personal growth kaya kung meron tayong gustong personal growth sa ating mga sarili according to Maxwell one way to make that happen is to check on our environment i remember the words by this author in connection to how important environment is sa ating mga personal growth Extraordinary potential exists in all of us. With the right environment, resources, skills, and knowledge, ordinary people can produce extraordinary results. Ang sinasabi dito ni Kevin, lahat pala ng tao extraordinary. Question, e eh bakit hindi lahat lumalabas? May mga tao ordinaryo lang, while some people become extraordinary, it depends on the environment where they are in so we can form this framework ordinary ka whether that ordinary will remain ordinary or that ordinary will become extraordinary will highly depend on the kind of environment that person will be ganyan kahalaga yung external environment to our personal growth ang tanong e eh ano ba yung mga iba't ibang klase ng environment that can determine whether a person will become ordinary or extraordinary. Anong klaseng environment ba yung naglilid to personal growth? Let's move to principle number two. According to Maxwell, there are two kinds of environment. So going back to that diagram na pinakita ko kanina, again, ordinaryo ka. Kung ikaw ay magiging ordinaryo pa rin or magiging extraordinary ka, depende yan sa klase ng environment na naroon ka. So what are those two kinds of environment? Number one, meron tayong gina, tinatawag na growth environment. This is a space, espasyo in Tagalog, where we are in na kung saan sa espasyo na 'yon, meron tayo mga tools doon and those tools enable us to grow, enable us to improve our skills. And what are those tools na nasa environment natin? na nagpapagrow sa atin, the ones we identified just a while ago. We are surrounded by people, books, technology, culture, system that make us better. Nagiging malago tayo, nagiging fruitful tayo because these tools are helping us achieve that. On the other hand, yung pangalawang klase ng environment naman, kabalik ng growth environment, is the wrong environment. Wherein, ito na naman ay na isang espasyo space but in uh, in this kind of space yung mga tools na meron sa space na yun are ineffective in improving the person may mga tools pero hindi tumatalab yung epekto ng mga tools doon sa tao na gustong mag-grow so the people books technology culture system are not making that person grow so if you are in that kind of space nasa environment ka na yung mga tools na available hindi nakakatulong sa personal growth mo, then you are in a wrong environment. Another definition of wrong environment, eto, mas malala eto, yung talagang wala kang tools. Wale, nada, zero. Gusto mo mag-grow, gusto mo maging better, pero wala kang mga external tools that can help you make or that can help you a better person. So, that also fits the definition of the wrong environment. So, yun yung dalawang klase ng wrong environment. May tools pero hindi effective in making you better or totally wala kang tools kaya ang nangyayari, nagiging lantang halaman ka. Imbis na namumunga ka, imbis na tumatangkad ka, namamatay yung growth mo because you are in a wrong environment. Alright? So, that's the difference between the growth and the wrong environment. Now, let's proceed to principle number 3. According to John Maxwell, growth environment determines personal growth. Obviously, between growth environment and wrong environment, if you want personal growth, kinakailangan i-lagay mo yung sarili mo in a growth environment. As you can see here in the diagram, marami kang potentials, marami ka pang kayang gawin. You place yourself in a growth environment, later on that potential will come out mag-actualize in the language of psychologists no nakakapag self-actualize ka lumalabas yung galing mo because you are in a growth environment and the reverse is true pwede rin kasing mangyari na may mga potential ka nga ang dami pero nasa wrong environment ka at dahil diyan hindi na realize yung potential mo ganun ka pa rin dumilipas ang mga tao na walang nagbabago sa iyo wala kang kayang gawin na bago wala kang alam na bago, pero marami ka pa rin potential. Bakit? Maybe because you are in a wrong environment. Let me demonstrate how a growth environment can bring out the potential within a person that leads to personal growth. No, uh, meron akong mga examples dito on on for me to show that. Halimbawa, let's talk about Michael Jordan. If you study the career of Michael Jordan, bago siya naging champion athlete, hirap na hirap siya makakuha ng championship. There are several times in his career na they always fall short na makapasok sa championship kasi lagi silang tinatalo ng mga stronger teams, especially the Detroit Pistons. So, paulit-ulit, tinatalo sila ng Detroit Pistons until the Chicago Bulls management nag-decide na magkaroon ng overhaul of the team or translate that in John Maxwell's term, magkakaroon o nagkaroon ng overhauling of the environment. The Chicago Bulls management wanted to give Michael Jordan a growth environment para talagang lumabas yung galing niya and finally makapanalo siya ng isang championship. So what did the Chicago Bulls management do? They started working on the growth environment. Specifically, ano yung mga changes in the environment na ginawa ng management, Siyempre, iniba nila yung yung philosophy ng training nila. Okay? And then nagbago sila ng mga personnel, kumuha sila ng mga ibang players that can fit Michael Jordan. Uh, nagbago rin sila ng coach by the name of Phil Jackson na naniniwala sa triangle offense. Nagiba rin ng sistema yung yung pag-ikot ng bola sa Chicago Bulls because of the triangle offense. I-research nyo na lang sa Google kung paano ba gumagana yung triangle offense but to make the long story short, it is a basketball play that increases the chance of a team winning games. Alright? So, all of these things, lahat ng mga pagbabago na to ginawa ng Chicago Bulls management to give Michael Jordan a growth environment para talagang lumabas yung galing ni Michael Jordan and that was very successful. Because of these key changes in the environment of Michael Jordan, talagang na-maximize ni Michael Jordan yung potential niya and that led him to win his first ever NBA championship. Nangyari yan nung inayos ng management yung environment where Michael Jordan is in. Lumalabas yung galing ng atleta kapag naroon siya sa tamang environment. And the same principle goes with NBA in general, no? Kaya kung mapapansin ninyo yung galing ng athlete, lumalabas yan depende sa team where the athlete is currently in. May mga athletes na magaling naman talaga, magaling talaga siya magbasketball, pero nung napunta siya sa ganitong team, hindi lumabas yung galing niya, nagkalat lang siya pero nung lumipat siya sa isang team doon lumabas yung galing niya nagpalit siya ng environment because the new environment is a growth environment for that athlete that's how important environment is no in bringing out the best in us na magbibigay sa atin ng personal growth one last example no to really support how important environment is in personal growth yung sarili ko gamitin kong example sa paglalaro ng basketball. Meron akong dalawang games na nilaruan where my performance really differed. Ibang-iba. Sa environment A na naglaro ako, apat lang yung nashoot ko. And for me, that is not a good performance. Hindi talaga ganyan yung aking kakayanan na four shoots lang per game. But in environment B, ako ay nakashoot ng labing dalawang beses. 12 times I was able to shoot the ball. Now, that is a very big difference of performance in those two games. Question, bakit mas magaling ako dito sa environment B versus environment A? Kasi, yung environment A, I would say, is a wrong environment for me, while environment B is a growth environment for me. Ano bang meron doon sa environment A? Bakit ko nasabing wrong environment yan? First, kasi naglaro ako dyan sa unfamiliar court. Hindi ko home court. Hindi ko kabisado yung ring. Hindi ko kabisado yung sahig. So, medyo nangangapa ako sa paggalaw. And then, yung mga teammates ko dyan, yung mga kalaro ko, mga hindi ko kakilala. So, hindi nila alam kung anong laro ko, hindi ko alam kung anong laro nila. So, lahat kami nangangapa while playing basketball. And, in environment A, yung bola na ginamit namin dito is not the kind of ball that I use during my training. Iba yung brand. So medyo iba yung feel nung bola. So naninibago ko every time I am shooting the ball. Now, you compare that environment A to environment B. Again, mas magaling ako sa environment B, no? 12 shots yung naipasok ko. Bakit mas magaling ako sa environment B? Bakit mas lumabas yung galing ko in environment B? Because environment B is a growth environment for me. Unang-una familiar ako sa court. So alam ko yung mga uh, pwestuhan doon sa sa court no kung saan ako tatayo at mag-aabang ng bola at titira na most likely papasok yung mga teammates ko in that game are familiar with me. I am familiar with them. Alam nila kung ka, kung saan nila ibibigay yung bola sa akin. Alam nila kung kailan nila ibibigay yung bola sa akin. Kaya nakakatira ako ng maayos. And in environment B, I used my own ball na ginagamit ko rin for my training. So, sanay na sanay ako doon sa bola. ba? Diba? So, those are the different reasons or those are the different forces at work kung bakit lumabas yung galing ko sa environment B at hindi nung environment A. Differences in the environment. Kaya again, Uulitin ko, what, what Maxwell is saying here is, if we want to achieve personal growth, we have to make sure that our environment is a growth environment. Now, the same principle applies when it comes to spiritual growth. Sa ating spiritual life kasi meron din tayong growth environment and wrong environment. No? If you want to grow spiritually, kinakailangan sisiguraduhin mo na yung environment mo ay maayos or it's a growth environment for your spiritual growth. Kaya ang Biblia, ang dami-dami mga passages that talks about the right kind of environment if we want to have spiritual growth. Like for example, in Proverbs, ang sinabi dito, no? Let me read. Whoever walks with the wise becomes wise, but a companion of fools will suffer harm. So, ano sinasabi natin dito? If we want to be wise, we need to be shaping our environment In such a way na yung mga nakapaligid sa atin ay nagbibigay sa atin ng katalinuhan. Kasi kapag yung nakapaligid sa environment natin ay puro kaangahan, fools, di ba? We are going to harm ourselves. So, this is one good example of how the Bible places importance to the kind of environment that we are in if we want spiritual growth. Fast forward in the New Testament, the Apostle Paul also teaches the same principle na napakahalaga ng correct environment or right environment for our spiritual growth. In Romans chapter 12 verse 2, Apostle Paul said, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind." Merong pinapaiwas si Apostle Paul sa atin dito. Iwasan daw natin yung wrong environment. Ano ba yung wrong environment in the context of Romans 12:2? The environment of the world. Na punong-puno ng uh, kasalanan, punong-puno ng kasamaan. Kapag nandoon tayo sa environment na 'yon, we are surrounded by people who are godless. We are surrounded by culture that goes against the Bible. Hindi talaga tayo mag grow spiritually. So we need to change that kind of environment. If we want spiritual growth, we need to move away from that environment to an environment that supports our spiritual growth. And in the language of the Bible, ano ba yung tamang environment for better spiritual growth? The environment of the church. Kaya paulit-ulit in the Bible tinuturo na kapag gusto mo ng spiritual growth, you really need to put yourself in the environment of the church. Wherein Papalibutan ka ng mga tao na godly, mga tao na merong biblical values, and these people will support your spiritual growth. Kaya sinasabi rin yan sa Hebrews, eh. if there is one thing that we need to be doing, we need to be meeting together. Constantly placing ourselves in a spiritual environment that will support our spiritual growth. Okay, but let me just read to you the perfect kind of environment na talagang magkakaroon ka ng spiritual growth. And this is described in Romans 12 verses 9 to 21. Love must be sincere, hate what is evil, cling to what is good. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor. Serving the Lord, be joyful in hope, patient in affliction, and faithful in prayer. Share with the Lord's people who are in need. Practice hospitality. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. Rejoice with those who rejoice. Mourn with those who mourn. Live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. Do not be conceited. Do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Do not take revenge, but leave room for God's wrath, for it is written, "It is mine to avenge; I will repay," says the Lord. On the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on his head. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Yung binasa ko is a perfect environment na kapag nilagay mo yung sarili mo dyan, definitely magkakaroon ka ng spiritual growth. right, So that's the principle that Uh, principle number three is talking about again, ano sinasabi ng principle number three? let's review uh, growth environment determines personal growth so kinakailangan talaga, ipweso mo yung sarili mo sa isang growth environment if you want personal growth now let's move on to principle number four growth environment can be cultivated. Yan naman yung good news sa growth environment. So, what we know so far, growth environment is good for us. It leads to personal growth. The good news is, nasa atin naman yan eh. It is within our control whether we will be in a growth environment or in a wrong environment. So, the question now is, how do we design our growth environment? Ano ba yung mga pwede natin gawin para masigurado natin that we are going to place ourselves in growth environments. Sabi ni Maxwell, merong tatlong bagay na dapat tayong gagawin. Letter A, we need to start with assessment. Pag-iisipan natin, iti-check natin if the current environment we are in is a growth environment or a wrong environment. Diyan tayo magsisimula. But how would you know if your current environment is a growth environment? Nagbigay si John Maxwell ng mga markers, mga attributes ng isang environment na kapag meron yung environment mo ng mga ganito, it will tell you that you are in a growth environment. And ano yung mga bagay na yan? Sabi ni Maxwell, said, others are ahead of you. You are continually challenged. Your focus is forward. The atmosphere is affirming you are out of your comfort zone you wake up excited failure is not your enemy you are encouraged to make failures and learn from those failures other people are growing people desire change and growth is expected so yan yung mga markers na kapag yung environment mo may ganyan malamang sa malamang you are in a growth environment so one way to apply this is to really think about Isipin mo yung environment mo ngayon, kung nasaan ka, the people around you, technology that you have an access to, eh, so on and so forth. Pag-isipan mo if that environment where you are in right now, meron bang mga yan? If your answer is yes, then that means you are in a growth environment. Congratulations. But what if your answer is no? Wala dyan yung, walang attribute dyan yung naikita mo in your current environment. According to John Maxwell, you have two options to choose from. Number one, it's either you change the environment, ibig sabihin, iwan mo yung lumang environment mo, hanap ka ng environment na better, or you modify the current environment. So if you are in the wrong environment, then make some changes, negotiate to people para magkaroon ka ng mga markers na yan to improve your environment. Wala kasi kung magtatagal ka sa isang wrong environment, 'di ba? Wala lahat 'yan, then you cannot expect personal growth. So you can either change your environment or just modify your current environment. Letter B, according to John Maxwell, the most important thing that you need to prioritize when it comes to your environment is you ensure that there is room for moving up. In fact, letter B is an emphasis on the first uh, letter, no? Remember letter A? I-assess mo raw yung current environment mo. Isa sa mga bagay na dapat inuuna mong i-assess is this one. Room for improvement. Others are ahead of you. Other people are growing and they are expecting you to grow. You need to be in that kind of environment before anything else. Bago mo unahin yung mga black fonts na yan, unahin mo muna tanungin yung sarili mo kung yung current environment mo ba merong mga red fonts na yan. Okay? Yung mga red fonts na yan, yun, pag i-add mo yung tatlong yan, ito, plus to, plus yan, then, yan yung tinatawag nating room for moving up So if you put that in a diagram it looks something like this no you need to be in an environment where you see yourself improving kapag tinanong kita kapag nagstay ka ba sa environment na yan, do you see yourself improving becoming better in what you do and later on maybe becoming the best at what you do if your answer is yes oo nakita ko na yung current environment ko ang laki ng room for growth ang laki ng nang pwede nilang makontribute sa personal growth ko, then you are in a growth environment. Okay? Now, ano yung magpapagrow sa'yo dito? From this level, good to best in that environment, kaya ka nag-grow kasi merong mentoring, merong encouragement, support, and resources. Okay? So, if you are in that environment, masasabi mong meron sila niyan. Tapos, ina-apply nila yan sa'yo para Mag-improve ka in the future then you are in a growth environment. Congratulations. Pero hindi kasi lahat ng environment ganyan. Meron ako mga nakakausap, they think they want to leave the organization, they want to leave their environment kasi walang growth. Kasi ganyan ang nangyayari. When they analyze things in the workplace or in their environment, they don't see themselves further improving. Alam nilang magaling na sila. But given the environment where they are in, parang hindi nila nakikita yung sarili nila na nagiging better or nagiging best kasi mayroong mga humaharang in that environment. And what are those things that block the process of growth? The environmental things that block the process of growth? Ito, the following. Jealousy, politics, insecurity, selfishness, complacency, routine, mediocrity if you have these external things in your workplace or in an in the environment where you are in masasabi ko that you are in a wrong environment and what do you do if you are in a wrong environment again two things it's either you leave that environment and find a new environment or you make some changes in the environment to improve your condition Pero alam nyo, nakaka-frustrate kasi to be in this kind of environment. Eh. Yung gusto mo namang maging better, gusto mo namang maging best. Pero yung sistema talaga sa environment na yan, ganyan eh. Merong haharang talaga ng growth mo. May magsiselo sa'yo, pupolitikahin ka, so on and so forth. So this is not a good environment to grow into. Sabi nga ng isang author, no, very smart analogy, he compared this to a walnut. Sabi niya, they say That if you uh, sorry typo to no if you place or if you put a pumpkin in a jug when it's in the size of a walnut habang maliit pa lang siya it will grow to the size and shape of the jug and never get bigger remember ang pumpkin malaki naman talaga yan pero habang maliit pa yung pumpkin ilagay mo siya sa isang maliit na container mahaharangan yung paglaki niya at kapag naharangan yung paglaki niya There will come a time na hanggang doon na lang talaga yung growth na makukuha o na hanggang doon na lang yung growth nung nung walnut na nilagay mo, no? Hanggang doon na lang sa laki nung container. You see the parallelism, no? The walnut inside a small container remaining to be small is just like this diagram. Kaya ka hindi naggo-grow. Kaya ka napaka-limited kasi in the environment that you are in, Things are also very limited. They block your personal growth. If you are in that kind of environment again, it's either you leave that environment or you modify that environment. Ngayon, paano mo ba malalaman kung uh, kailangan mo na bang palitan yung environment mo? O paano mo ba malalaman if your your environment is stopping your growth? The keyword here is stagnation this is another way to assess whether your environment is a growth environment or a wrong environment kapag wala na nangyayari sa'yo. Wala ka ng growth. Five years ago, ganyan ka pa rin. Ten years na ang nakalipas, nandyan ka pa rin sa position mo doing the same thing in the same level. Ang tawag dyan, stagnation. So, kapag nararanasan mo yung stagnation ngayon, then possible that the environment that you are currently in is in a wrong, is a wrong environment. Alright? Kaya again, uulitin ko, paulit-ulit na lang to, no? The correct response here is, if you are in a wrong environment and you want personal growth, it's either you change the environment or you modify the current environment. Now, letter C, according to John Maxwell, if we want to design our environment is, kinakailangan na asikasuhin din natin yung sarili natin. It's so ironic that this chapter is all about external forces, mga bagay na nasa labas natin, but John Maxwell is saying it's not enough to be obsessed with our external environment. Meron ding inside factor eh. Meron ding contribution yung inside factor in terms of whether personal growth will happen or not. And it makes a lot of sense eh. Kasi kung sobrang ganda talaga ng environment mo, sabihin nating Nandoon ka sa growth environment to the 10th level. You have all the resources, people are very encouraging to you, pero kung ikaw mismo wala kang mga attributes na magmo-move forward sa iyo to personal growth, then your environment will not be effective in making you grow. And by the way, that's possible ha. Ah? posible na ang ganda-ganda ng environment mo. Nasa iyo naman lahat ng suporta. Lahat naman ng tao sinusuportahan ka. Very encouraging. Pero wala ka pa ring personal growth. In those cases, the problem is no longer in the environment, but it's already on you. Kaya nga, going back to, to what Maxwell was saying, dapat titignan din natin yung sarili natin kung, kung meron ba tayo mga attributes that will enable us to make the most out of our growth environment like what ano ba yung mga inside factor that can block our ability to make the most of our growth environment bigyan ko kayo ng tatlong halimbawa laziness i think this is very common and i know a lot of people like this they have the best environment. They have everything. They have all the technology. They have all the encouraging people. They have all the tools, all the latest toys to make them better. Pero hindi nag-grow kasi tamad. And minsan guilty rin ako dyan. Yung bibili ka ng maraming libro about your, your field. In my case, psychology. So ang dami kong libro dito. No? It's okay to buy those things. It's okay to buy those books. Pero, kung hindi ko naman babasahin kasi tamad ako magbasa. Then, kahit anong bili ko ng libro, kung hindi ko naman binabasa, hindi ako magsisipagbasahin, this books will not make me grow. Nagigets nyo? Kahit anong titig ko sa mga libro dito na nakapaligid sa akin, this books will not make me a better psychologist if I don't read those books. Diba? Kaya yung laziness na yan, malaking harang talaga yan for personal growth. Eh. What else? Being sentimental of the past is another obstacle. Masyado mong iniisip kung saan ka nang that you fail to use the current resources that you have. Imbis na ini-improve mo yung sarili mo with what you have right now in your current environment, you always go back to the past. Lagi mong naaalala yung bitterness mo, yung frustrations mo in the past. So, your psychological resources are being spent on the things of the past. Na pagdating mo sa present environment mo na ang ganda-ganda, wala ka ng enough energy to utilize, to use the things in your growth environment. Kasi tingin ka ng tingin sa nakaraan na hindi mo napapansin yung pangkasalukuyan. And number three, another obstacle, bakit hindi tayo nag go grow kahit maganda pa rin yung maganda na yung environment natin we are too much obsessed with the future yes we all want personal growth but to be obsessed about your personal growth and you're not even there masama yan araw-araw mong iniisip yung mga gagawin mo kapag mayaman ka na araw-araw mong iniisip yung gagawin mo kapag CEO ka na ang problema hindi ka pa mayaman ang problema hindi ka pa CEO but you are already fantasizing that you are already there so the same problem happens your psychological resources are being spent on things that are not yet there that you miss the opportunity to take advantage of the things that you currently have in your growth environment kaya dapat talaga kung gusto natin ng personal growth in connection to a growth environment lahat tong risk na ito tatanggalin natin. Huwag tayong lazy, huwag tayong sentimental, huwag tayong masyadong futuristic. Mag-focus tayo sa mga bagay na meron tayo ngayon in our current growth environment. To, to illustrate letter C, you know, I want to make use of the example of Yorme Isko Moreno. Ang unang tanong dyan, dahil ito ay law of environment, when Yorme Isco was young, Can we say that he had a, a growth environment? Ako masasabi ko hindi. Kasi siya naman ang paulit-ulit nagsasabi niya, lumaki siya sa basura. Yung nakapalibot sa kanya, puro basura. And we all agree that this is not a growth environment to be in. So wala siyang growth environment. Pero nagkaroon ba siya ng personal growth? I would say yes. Can you imagine the transition na nangyari kay Yorme from basurero to mayor? siya mismo na ami sa process na yan eh. Sabi niya, akalain nyo, basurero lang ako dati, pero ngayon naging mayor ako ng Maynila. So that is a very big improvement from, from basurero to mayor. Meron siyang self-growth. Nagkaroon siya ng personal growth, pero wala naman siyang environment. How does that fit? Eh kasi meron siyang inside factor. So going back, no? Meron kasi siyang inside factor eh wala ito sa hindi niya pinairal yung mga yan. Wala siyang laziness, hindi siya sentimental, hindi siya overexcited of the future. Meron siyang inside factor. Meron siyang desire, meron siyang hunger to improve himself. And how did we know that? Saan natin makikita yung kanyang inside factor of desire to improve himself in the way he trained himself to be smarter and smarter. Kung titignan nyo yung kanyang educational achievement, hindi talaga siya tumigil sa kaka-improve ng sarili niya. Kitang-kita niyo dito yung hunger niya for knowledge, hunger for competence. Kung iisipin niyo, nung sumikat siya, pwedeng hanggang high school na lang siya. Tapos, in-enjoy na lang niya yung mga pera niyang kinikita from his showbiz career. But, because he is so hungry, he has the inside factor, hindi siya huminto sa high school. Diba talagang It-improve niya ng inimprove yung sarili niya. So, nagpunta na ng Arellano, maya, -maya na sa PLM, maya maya nag UP Diliman, maya, -maya nag, nagpunta sa Washington DC, nagpunta sa Oxford, and then nagpunta sa Harvard. Oh, this shows na si Yorme Isko, kahit wala siyang environment, growth environment, meron siyang inside factor, the desire to improve the self. And how does that work? Let's take a look at a diagram. Kapag meron kang inside factor, meron kang desire, ano yung nagiging epekto sa inyan? You are being motivated. Napupush ka na ayusin yung environment mo to be a growth environment. And when you do, inaayos mo yung environment mo, nilalagay mo yung sarili mo sa isang growth environment, ano nangyayari? Doon ngayon lumalabas yung personal growth to matalino ka gumagaling ka dumadami yung alam mo kasi nandoon ka sa growth environment na hindi mangyayari kung wala kang inside factor okay so what are some other inside factors that are very important na meron ka para magkaroon ka ng personal growth ayan dapat meron kang consistency meron kang disiplina dedication passion and faith all of these things are found inside us So, these things inside us, yan yung nagtutulak sa atin na i-expose yung mga sarili natin sa growth environment that brings out the personal growth. Kaya mahalaga talaga na ito talaga, no? Nagsisimula tayo sa inside factor bago yung, yung growth environment. Although both are important, but they are complementary kasi, eh. Kahit anong ganda ng growth environment mo, kung wala ka namang inside factor, it just won't work. It has to be the combination of the two. You have a growth environment, at the same time, you have that hunger to make the most out of your growth environment, doon nangyayari yung personal growth. Alright? So as we end this video, bigyan, bigyan ko lang kayo ng maikling exercise, no? In connection to the law of the environment. I want you to visualize your environment right now. Again, let's do step one. Visualize your environment right now. People, system, culture, books, technology. What is your environment right now? And then honestly, evaluate, assess your current environment if that environment has the following attributes na sinasabi ni John Maxwell. Again, if your answer is yes, yung environment mo na yan, merong mga ganitong attributes, it's called a growth environment. Kapag wala or konti lang yung mga attributes dito in your current environment, then that is a wrong environment. What do you do? It's either you change the environment, find a new environment, or modify your current environment. But more than this, sabihin na natin, okay yan. Nasa growth environment ka. Remember? Ano pa yung dapat mong i-check? Do you have the desire? Do you have the inside factor? To take advantage, to make the most out of your growth environment. Meron ka bang desire? Meron ka bang willingness, discipline, consistency, hunger to improve yourself? You need to develop those inside factors para maging effective yung growth environment in making you a better person. Because as I always say, posible talaga kasi yung ang ganda-ganda ng environment mo, pero walang improvement na nangyayari sa'yo, may humaharang. May humaharang doon sa growth environment, kaya hindi ka nag improve E ano yung humaharang? Yung mga inside factors mo na hindi maganda that you need to change. Alisin mo yung mga harang na yon within you so that the power of the growth environment can penetrate within you at magkakaroon ka ng personal growth. So, ano yung mga bagay na dapat mong tanggalin? Internally, ulitin ko lang, no? Going back to this slide, yan yung mga bagay na dapat mong tanggalin. Laziness, sentimentality, and being overly excited of the future. At dadagdagan mo ng mga, sinabi ko kanina yan, no? Consistency, discipline, dedication, passion, and faith. Tanggalin mo yung pangit, i-develop mo yung mga magagandang inside factor, that's the best way for the growth environment to have an effect on you. Alright? So, in summary, ano yung mga natutunan natin for the day? Number one, external environment is important ingredient for personal growth. Kung hindi ka nag-grow or nakukulangan ka sa growth mo, you check your external environment. Number two, there are two kinds of environment, the growth environment and the wrong environment. If you want personal growth, kinakailangan yung environment mo is a growth environment. Number three, growth environment ensures personal growth. That's also in connection to number two. And number four, growth environment can be cultivated. Yan naman yung good news. Halimbawa, merong kang wrong environment. Na sa kapangyarihan mo na yung wrong environment, gagawin mong growth environment. And I have taught you some of the ways on how to do that in this video. All right? So that's all about the law of environment. If you have any other questions or if you have comments about the law of the environment, don't hesitate to post a message in the comment section. And I'm going to do my best to answer those questions para mas maging malino sa inyo. All right. So kung wala na mga tanong, I'll see you next time. Thank you everyone for for listening to this video. God bless.